nga, for today's video, ang video po natin ngayong araw to ay walang ibang kundi ang tutorial! Yay! Nababalala naman ako. So, para sa mga kadalandal, it's me again, Danica Sapra, and welcome to my YouTube channel! So, kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe to my YouTube channel and also click the notification bell below para updated ka kung may mga bago akong video ilalabas. So, yun nga, for today's video, ang video po natin ngayong araw to ay walang ibang kundi ang tutorial! Yay! Nababalala naman ako. So, yan. Kung sa nakaraan na video, kung sa nakaraan na video ay tutorial din ang tinuro ko, ay naman din ay tutorial din naman. Kaso ang tutorial naman ngayon ay kung paano maglagay ng sounds effect and ng mga video effect sa video ninyo na ginagamit ng mga YouTuber. Tulad nito. Yan. And tulad nito, pakinggan nyo. Yan. So, tuturuan ko kayo kung paano i-download and kung paano ilagay sa video ninyo yung mga ganun sound effect and video effect. And if you want to learn how to... Ayoko na mag-English. And if gusto niyo matutunan kung paano ilagay sa video ninyo mga ganun, keep on watching para malaman ninyo at para matutunan ninyo. So yun mga kadalandan, and sa mga bagong pasok pa lang sa YouTube ko, ituturo ko po ngayon dito kung paano maglagay ng sound effect, video effect sa mga video ninyo at kung paano po ito i-download. So yan, suggestion ko lang po sa inyo, KineMaster po gamitin ninyo na pang-edit po sa video ninyo. Kasi madali lang pong gamitin yung KineMaster. Ang malaking issue lang po sa KineMaster ay may bayad. So, alam ko sa mga gusto para magsimula, mag-YouTube, is hindi nila alam kung saan magda-download. Yung tipong maghahanap ka pa ng app para lang makapag-download. Kasi totoo lang po, ganun din po ako nung una. Yung tipong kung saan po ako naghahanap ng app sa Play Store para lang po makapag-download ng mga video on sound effect po na gusto kong i-download galing kay YT. So, hanggang sa natuklasan ko po to. So, without further ado, let's start. So, punta po kayo sa Chrome ninyo. Then, type nyo po YouTube to MP3. Then, ito po sa unang-unahan na to, ito po yung pindutin nyo, yung converter. MP3 po means sounds. Pag MP4 means video. So, saan tayo kukuha ng mga sounds effect and ng video? So, i-back nyo po and punta kayo sa YouTube. May password. So. Then, search po kayo kunyari ng haha sounds effect. Ito madalas po itong gamitin ng mga YouTuber. Yan. So, ayan yung mga haha sounds effect. Like this one. So, maganda siya, kaya pindutin nyo po to share button, kahit sa baba or sa taas. Yan. And copy link po, back po kayo and punta po kayo sa Chrome. Then, copy link, then convert. Then, download. So, ayan po, naka-download na po siya. So, punta tayo sa KineMaster para marinig ninyo at makita nyo kung paano ko ilalagay. So, pili po kayo ng mga video po ninyo. Like akin ito. So, para sa mga kadalandal, it's me again, Danica Sapra, and welcome to my YouTube channel!
So, medyo matagal kaya i-skip na natin. Tutorial! Yay! So, yan. Nakita nyo may tawa dyan. And pindutin nyo po yung folders, then download. So, hanapin nyo lang yung Haha Sounds Effect na din-download nyo. Ito yung akin. Ito. Then, plus. Then, ayan po. Makikita nyo po siya. So, yun. Nakita nyo po, nakalagay na po yung Haha Sounds Effect. So, kung gusto nyo naman na Haha Sounds Effect na video, is ilalagay natin to. Then, search po kayo, Haha Sounds Effect, yung baby na video. Yan. Ito po. So, ida-download nyo na lang din po siya. Isa-share nyo po and copy link. Then, after that, punta po kayo sa Chrome. Yung makisama. So, convert next. Then, copy the link. Punta po kayo sa MP4. Ito po is video na po to. Then, download. Then, yan. Naka-download na po siya. Punta po kayo sa KineMaster. Kung gusto nyo po ng palitan, X nyo po, delete nyo po. So, yun. I-trim nyo po, split at playhead. Then, media, pindutin nyo yung download, yan lagay nyo po. Makikita nyo po dito. Ganun lang po kadali na mag-download and maglagay ng mga sounds effect na gusto ninyo. And bibigyan ko po kayo ng mga example pa po na sounds effect and ng video effect. So, tulad nung nag-iisip sounds effect. So, nag-iisip sounds effect, pwedeng ito. Yan. So, share nyo po siya and copy link. Punta po kayo sa Chrome, then convert next. Pindutin nyo po yung MP3 and punta po kayo sa YouTube. So, yan, na-download na. Punta po kayo sa KineMaster. Then, lagay nyo po siya dito sa mga yung nag-iisip kayo ganon. Yung hindi kayo makapag Video effect. And if you want to learn how to yan, dyan. Sa nag-iisip po kayo or hindi nyo malaman kung ano yung sasabihin ninyo, hanapin nyo po yung nag-iisip mode. Then, plus nyo po. you want to learn how to Ganun lang kadali mga kadalandan kung paano gawin at kung paano ilagay sa mga video ninyo yung mga sounds effect and video effect. And ganun lang din kadali kung paano i-download. Kasi tulad ko dati, naghanap ako ng app, sa totoo lang, naghanap ako ng app na pwede pag-download ng mga ganun na galing sa YouTube. Pero wala talaga akong nahanap. Hanggang sa may napanood ako na video, and doon siya nagda-download, kaya I hope nakatulong sa inyo kung paano mag-download. And lalo na doon sa mga nagsisimula pa lang mag-vlog, and sa gustong matuto and malaman yon, I hope nakatulong po ako sa inyo. And yan, kung may gusto kayong ipagawa sa akin na content, challenge, just comment down below para magawa ko yung mga content na yun. Malay mo, makuha ko and mapili ko yung content mo. Ay, yung gusto mo ipagawa sa akin, ganun. So, yun guys, if you like this video, don't forget to like, share, comment, and also click the notification bell below para updated ka kung may mga bago kong video ilalabas. So, yun mo din paalala mga kadalandan, itong nararamdaman natin na pandemic, itong nararanasan natin, may dahilan si Papa God kung bakit tayo nalagay sa ganitong sitwasyon. Ang kailangan mo lang is think positive and dasal lang dasal kasi matatapos din to. So, yun lang. Keep safe. God bless. And I love you all.